So paano guys, tikman na natin. Best part. Oh shit! Oh shit! Oh! September 26, 2024. Settembre 26, 2024. Sono arrivato al lavoro alle 5:26 della sera. Facciamo il sushi. Tinalya ko lang siya ng cubes. Kalit ko lang siya ng cubes. Ganyan guys. Tara, at pagluto ng chicken afritada dito sa trabaho. Tomato sauce lang. Lagyan natin sa high heat ng mga 25 to 30 minutes. Chicken afritada guys. Matagal lutuin ang tomato sauce, mas lalong masarap, mas lalong nilalam na.